gagawa tayo ng kunting landscaping guys. Meron akong kunting space dito sa aking mga succulents. So dito yung mga succulents ko, nalagyan ng net. Dito ay naisipan kong gawin na landscaping at lalagyan ko siya dito ng succulents, yung gustong gusto ng araw na succulents natin guys. Dahil hindi kami lumabas today ay magka-garden na lang kami ng aking baby. Dito. Yeah. Dito.
natapos na ang ating landscaping or succulents. Ito yung mga succulents na nilagay ko guys, ay yung gustong gusto sa mga natataman ng araw o full sun. Ito yung mga succulents natin.